Nakaabang na silang lahat, guys. Ayan na, oh, di ba? So, ayan na yung mga alaga, guys, oh. Nakaabang. Yan, dito sa kabila. Ayan. Nakaabang na ang mga person na ito. So, baba tayo, guys. Ipakain muna pala natin to, guys. Para hindi tayo dumugin mamaya. O, diba? Ang dami-dami na nila niyan. Yung iba pa ng mga maliliit, talagang sumasama pa. Ayan, oh. Yung mga maliliit, guys. So, ayan sila ngayon. Ang daming black. Oh. Dito tayo sa mga nandito sa kabila. Para pakainin din. Ito mga nakatali. Let's go. Ano ba? Kaya nyo ba? Makita nyo ba ako? Wala na kayo dyan, guys. Hindi nyo ako makita. Alis! Nanunuka ka pa naman. Ayan. Diyan tayo sa kabila ulit. Ayan, oh, dinumog na yung isa. Ayan na, guys. Dinumog na siya ng mga iilan. So, dito tayo. Ayan. Nakalapit na agad. So, wait lang. O, doon. Yan. Oh, wait ha. Huwag kang nuka. Wait lang. Ayan. At ang ating mga pato pala ay ating pakainin ng Integra. Huwag kang maingay. Yan. Yammers yan, guys. Kunin natin to. Lagyan natin ng tubig. And iubos natin itong natira dito. Para wala na talaga. Iubos na. Ito kayo dyan. Pasensyahan nyo na, guys. Medyo gulo-gulo ito. Kasi madami din sila talaga. So, ito na lang yung natira, guys. Ibigay din natin to lahat. Yan. Konti na lang to. Yung isa, kahit na mayroon pa doon, bakit dyan kagatingin? Si Oscar. Hi there. Hi, huwag maingay. Ingay masyadong Oscar, oy. Wala na. Bus na. So, ayun lang, guys. Nakakain na silang lahat. Ayan. Tsaka yung mga nandito. Diba? Ang bubusog na yan nila. Pero syempre, guys, maghahanap pa rin yan ng mga iilang damo na makakain. Kung napapansin nyo, guys, ubos yung mga damo namin dito din. Kasi nga, may mga alaga kaming pato na maliliit sa ngayon. Alam niyo na, yung mga pang birthday natin dyan. So, yun lang. Goodbye!